Hello guys. Ang video natin ngayon ay gagawa tayo ng signage na ganito. Low budget pero mukhang professional tignan. Sa mga nagbabalak dyan na gustong magkaroon ng magandang signage, panoorin nyo to. Talagang makakamura kayo dito. Mamaya sasabihin ko sa inyo ang mga materials na ating gagamitin para dito. Umpisahan na natin ang pagkure-kure nito ay pangalikot. Ito pala yung gagamitin natin for signage. Metal paring lang guys. Mga sobra-sobra lang kasi to. Sayang din kasi kung di gagamitin. Makakalawangin lang dito sa bodega. Ang kagandahan kasi nito, pag ito ginagamit, magaan lang. At hindi ka mahirapan magkabit-kabit dyan. Pwede na ikaw lang mag-isa. Kaysa doon sa angle bar, gagamitin mo, ang bigat nun, kailangan mo ng katulong. Pero maganda din naman gamitin to. Pang matagalan din naman. Huwag lang pagyuhin, simbak mo. Ito pala yung gagamitin natin sa paggawa. Cutter, metro, revit na kinalawang, at barena. Tara, gawin na natin to guys. Una, sukatin ko muna guys para pang-cut. Kakat tayo ng 4 ring para gawing square. Ayan guys, nakabuo na tayo ng square. Dagdagan natin ng ano to guys, parang bracket dito sa gilid. Ayan. Para medyo tumibay yung square niya. Bawat sulok, lagyan natin ng bracket. Ayan. Ito na yung yan, tapos na yung likod guys. Bali ito yung likod natin. Gagawa pa tayo ng isang square. Ayan, matibay na to. May mga bracket na sa gilid-gilid. Pero yung gagawin natin isang square, wala nang bracket yun. Yung likod lang natin lalagyan. Gawa pa tayo ng isang square para sa harap. Bali, doble yung square niya nito. Tapos gawa tayo ng brace niya. Bawat corner para kumapal. 20 cm. Ito guys, yung brace niya, dapat i-flat natin to para mag-fit work yung para mag-fit yung isang square na ilalagay natin dito. Papatong kasi natin. Kaya ipit-ipitin lang natin ng plies
para kumasya yung isang square. Ito na. Ilalagay ko na. Ay, nahulog. Kaysa. Ulit. Ayan. Sakto na. Okay kayo. Ngayon, titirahin na natin ng rivet at saka barina to guys. Bawat ulok. Pala yung gagamitin nating tukat ng drill nya. Drill bit. 1/8 by wag mo kayo ba? Basta dapat katulad ng sukat ng ng rivet nyo. Iingatan ka, di pababayaan. Gabay mo ko sa iyong kapaligiran. Kaluskos ng dahon, huli ng mga ibon. Malayo sa dilim ng kahapon. Hampas ng mga alon, kasiyahan sa layon. Nahulog ulit guys. Sari-saring tanawin, paligid na iyong tatahakin. Pagkat walang sawa kitang aarunggain. Sa paraisong kinalalagyan natin. Ayan na guys. Sa wakas, nabuo na rin natin. Double na siya. Double sided. Ito yung harap banda. Nilagyan ko ng isang paring dito sa gitna kasi dito ko lalagay yung ilaw sa gitna pababa. Tapos pukpukin lang natin tong mga matutulis sa sulok kasi baka makasugat. Tapos lagyan natin ng plain sheet. Dumating na pala yung parcel namin guys. Buksan na natin to. Ito na yung solar na ilalagay namin dito sa signage guys. Dito namin yan ilalagay. Tingnan natin kung gagana ba to. Ay, very mo. Ito yung ilaw niya guys. Para siyang fluorescent. Ito namin yan ilalagay guys. Ito. Yan. Tapos yung solar niya guys. May bracket. Para sa solar. Ito yung solar niya guys. Dito namin nasa taas ilalagay pag matapos na itong signage namin. May kasama na pala siyang remote. Wow! Pwede mo siyang iset ng 8 hours, 4 hours, 3 hours. Mga bracket siya. Battery. Ibilad lang natin yung solar guys para matesting natin kung gaano kalakas. Ito. Ay, malakas pala talaga. Malakas. Ano? Ngayon, ilalagay na natin yung ilaw dito guys sa gitna. Magbubutas lang tayo rito. 2 butas. Para doon natin kakabit yung ilaw. Laro lang maghapon, simoy ng hangin, sari-saring tanawin. Paligid na iyong tatahakin. Pagkat walang sawa kitang aarunggain. Sa paraisong kinalalagyan natin.
Ngayon, iti-testing natin pailawin to guys. After nating mailagay yung ilaw guys, kakabera na natin ng plain sheet. Tapos ilagay na natin yung isang tarpaulin para matapos na to. Ito yung ginagamit kong pandikit guys, double-sided tape. Dapat buong palibot. Lagyan natin ng double-sided tape. Malakas siyang kumapit guys. After malagay yung tarpaulin guys, lagyan pa natin ng framing to para professional naman tignan. Ito pala yung nabili naming frame sa hardware, kulay gold. Aluminum na siya. Hindi ko alam kung para saan to, para tiles yata to. Pero dito sa signage namin gagamitin to. Bali, ganito yung itsura niya guys. May edge siya sa gilid. Framing. Tapos, ito tornilyo ko pa to. Gamit yung rivet. Ito na siya guys. Ganda, di ba? May framing siya sa gilid. Yan o. Hindi masyadong perfect, pero okay na yan. Hindi naman yan mahalata. Hindi naman yan titignan ng tao. Uy, yung mo, aging mo ng frame, hindi pantay. Yan na yan. Oh. Try natin ilawan. Yan. Tapos patayin yung ilaw. Yan o. Basa. Oh, basang-basa yung ice cube guys. Isang ilaw lang nilagay yan, yung solar na tigwa 1,000. Ayos, diba? 62 Hindi na kailangan ng yung iba naglalagay pa ng 3 fluorescent. Gastos pa sa kuryente. Ito, solar lang. Sana nga magtagal tong solar na to. Basang-basa. Basang-basa sa ulan. Ngayon, ikakabit na natin to guys sa may poste. Yan yung solar niya guys. Nasa taas. Humawak ka lamang sa aking kamay nang matuklasan ng ganda nitong buhay. Iingatan ka, di pababayaan. Gabay mo ko sa iyong kapaligiran. Kaluskos ng dahon, huni ng mga ibon, malayo sa dilim ng kahapon, ampas na. Ito na yung result paggabi. Thank you for watching.